Hello, kabayan! Isang mapagpalang hapon ulit sa inyong lahat. Kaya ako kayo'y pinatawag na testing lang. Pag-usapan natin ang tungkol sa pagpipidos. Lahat naman siguro tayo, kabayan, nakaranas magpidos sa Pilipinas. Matutuwa ka na nga lang sa nangyayari din sa pidos, pati yung pag-interview sa sa company papunta rito. Kasi ako, experience ko doon nung interview ako doon sa agency. Pagpasok ko, dadala ko yung mga credential ko, tapos sabi sa akin, binati ko muna, "Hey ma'am, good morning." Tapos nag good morning. Tapos sabi ba naman sa akin kagad, "Every time I ask the question, can you speak in English please?" Sabi ko, pag ganun ako, siyempre Englishan na. Tapos pati height mo, pati height mo kailangan tama. Yun ang sinasabi nila. Pati edad mo. Nako po, pagdating pala dito pati pag English mo, sabi. Tapos pagdating pala dito mas masaklap pa sila sa atin mag-English Kaya tayo hirap sa sa kanila, lupit ng Englishan nila. Yung disim sa atin, simsim dito Sige nga. Simsim, my friend. Hindi. Sige nga. Ano pa ba? Natatawa ako sa yung isang nakasabay namin sa anong pagbakasyon ko sa aeroplano, sabi niya. Nung pagpilos ko, kabayan, yung turo sa amin nung kasi sa bahay kami. Yung pag-arrange ng plato, pag-arrange ng lamesa. Tapos pagdating daw dito hindi naman daw pala nagkukutsara yung lokal, nagkakamay. Tapos matindi pa doon, sabi niya, kalahating baka yung nakalagay sa lamesa. Paano mo kutsarahin yun? Laki-laki. Tapos yung muton, isang buong muton, sabi niya, nakalagay sa palanggana. Napaliguan, na palibutan ng kanin. Paano mo kutsarahin yun? Kahit sandok, sabi niya, di mo kaya ubusin yun. Tawa. Ay, nako. Kakaiba rin talaga yung natin pagpapunta dito ang daming ang daming requirements si Chiburichi pagdating dito malayo sa realidad Tama ba, kabayan? I-comment nyo sa baba kung ano mga experience sa PIDOS. Inalimutan ko na ngayon meaning ng PIDOS Puro may certificate ako. Malayo dun sa turo Kasi bawat bansa, iba-iba naman ang batas Traffic kaya ako nag-video, kabayan Kaya medyo na marami nang nag-comment. Nag-comment din kayo, kabayan, para kung ano pwedeng magandang topic. Para masaya. Tayo-tayo na lang nandito Wala naman tayong makausap dito Tatawa talaga dito Sabi ko dati nung sa Saudi ako, pagdating ko sabi ko ng Dubai, gaganda yung kutis ko sigurado doon, tapos gagaling ako mag-English. Nako po. Pagbalik dito, kabaliktaran po. Yung buhangan dito sobrang kati. Dami ko ng kamot. Tapos yung English ko wala. Ganun pa rin. Hindi man kasi ako mano mag-Arabic Hindi ako interesado. Kunti-kunti lang, basic lang nakapagsalita ako. Basic lang. Ay. Basta matutuwa ka na taga sa ibang na pidos Tingnan mo, makakatulong dito. Yung pinupost nila minsan sa Facebook. "You cook my child and then you eat." Sige, iloto mo yung anak nito tapos kainin mo. Yan ba, tindi ka bayan? Sige nga, intindihin mo pag ikaw. Buti na lang yung mga kalahi natin, magagaling mag-intindi.
Tapos one time nung bago din ako, yung delivery truck namin, ano, Bengali. Tapos sabi niya sa akin, "My friend, if I go there, I will I call you." Sabi ko, "Thank you." Yan nangyari, inabot na ng hapon, wala pa rin. Pumunta ako doon sa location, sa market. Tapos ang nangyari pala, pinakancel ng ano, pinakancel ng market. Hindi niya ako in-inform. Tapos tinawagan ko siya, galit na galit ako. Tapos sabi niya, "You call you, you call you." Sabi ko, "What? No, you call you, no." Sabi niya, no, you call you." Sabi ko, "What, no, you call you?" Yung pala, hindi naman daw niya ako tinawagan, bakit ako pumunta? "No, you call you." Tapos sabi ko, imbis na magalit ako, natawa na lang ako. Sabi ko, "Siyempre, ikaw makapag-usap na mga ganun, ang hirap nila intindihin." Sabi niya, ang totoo naman na, tama naman ang instruction niya na ano, tawagan niya ako pag nandun na siya. Eh, pumunta nga siya, ang problema, kinansel yung delivery. Tapos iba rin dito. Talaga dito kakaiba yung mga English kabayan. "Me, you, together, going there. My boss said, our boss said, me, you." Ikaw na wat ako. "Going together." Yung ano kay ano pa, next day, not today, next another day. Nahirapan ako mag-intindi. Ganyan lagi yung message sa akin eh. "You go to the office, not today, next another day," sa sunod pa raw na araw. Ang hirap ka ba yun pag ano, yung medyo kailangan mo i-analyze mo talaga kagad muna yung ano, yung sinasabi, yung ini-message nila sa'yo bago mo gawin. El pag hindi, nako po, sablay ka, mag-aaway pa kayo. Yeah, tama yung post na ba ano, kabayan, sa Facebook na panag-girlfriend ka, gumawa kayo ng kasulatan na panag-aaway kayo, Inglesan. Grado, totoo talaga yun. Bihira kayo, mabihira siguro maghiwalay sa gano'n, kasi bihira lang fluent ng English eh. Usapang pidos. Okay rin naman sana yung ginagawa ng ano natin nung may mga gano'n, kaso dapat bawat bansa iba-iba, inaalam nila, hindi man magkatulad eh. Tapos may age limit, may height limit. Eh pagdating mo naman dito, may mga unano din dito eh. Mas unano pa sa akin eh. May matanda pa nga sa'yo eh. Totoo lang, sobrang higpit sa atin. So pagdating sa ganun ha, pagdating sa ganun lang, subukan nyo po dito, realidad. Malayo po sa pinapapagawa nila sa atin. Para natin sa kontrata, 2 years tayo, sila 6 months lang, pwede na magbakasyon, tayo 2 years. Grabe, tingnan nyo yan. Tapos pwede pa sila magbakasyon ng pag ikakasal sila, or may kakasal sa kapatid nila, sa pamilya nila. Pwede sa kanila yung 4 months. Sa atin, maximum 2 months. Grabe. Tapos expensive pa yung visa natin. Grabe man yan, special ang Pinoy. Di ba kabayan? Tama ba? Yung mga kasambahay dyan na ano, nakaka-relate sa mga sinasabi ko, comment kayo dyan sa baba. Masarap pag-usapan yung gano'n. Nasunod siguro na iko na ano ko na i-content ko siguro ano. Yung pagsa-shopping dito ng mga Pilipino. Yun, pwede. Kasi ano yan eh. In-advise ni Bro Wilbert,
Bro Wilbert. Shout out. Tsaka sa pinsan ko. Na anak ni ano. Nalimutan ko tuloy. Si CD, ang munting prinsipe. Laging nag-iimot sa Facebook. Ayan na, na-shout out na kita. Kaya magtampo, ikaw naman, no? Basta comment ka lang doon sa video ko para ano, para nakikita kita. Medyo mabilis na yung takbo ka bayan. Tsinta. Kamera, daming kamera. Tsaka kangina pala kabayan, tinawagan naman ang pulis. Pulis for Dubai. May complain daw sa akin. Tapos nung tinanong yung pangalan, sabi ko, sabi si John Ball daw. Sabi ko, no, I'm not Ball. My name is Russell. Ah, your car. Plate number. 85 sa kanya, sa akin 83. 83. 127. Ah, no, not you. Tapos pinatayaan ako ng cellphone, ng ano, ng tawag. Nabana ko ngina. Kala ko may kaso ako. Ikaw kaya tawagan ng pulis, hindi ka kakabahan. Di ba kabayan? Sige po, hanggang dito na lang ulit. Paalam! Hanggang sa susunod na pagkikita. Comment down below, like and share. Please subscribe ating munting channel. Assalamualaikum.